Welcome back to Tech Course PH. In our lecture series in data structure, ang ituturo ko naman sa inyo ay ang stocks. Ang stocks ay may encounter ninyo sa data structure and algorithm. So, magseset tayo ng mga example para mas maintindihan natin kung saan ba siya ginagamit at papaano ito ginagamit ng computer para mag-process ng mga data. But before we start, please do like, share, comment and subscribe to our channel. At sa mga nakasubscribe na, maraming salamat sa pagsuporta sa TCPH. And also, paki-like din yung aming Facebook page para maging updated kayo sa mga ginagawa namin ng mga videos at mga releases namin ng mga bagong lectures dito sa Tech Course PH. So, without further ado, let's start. So, ang stock ay ginagamit sa computer system natin para i-organize ang mga data natin. So, ano bang idea ng stocks? So, ang stocks is para siyang deck of cards na pinagpapatong-patong natin yung mga baraha at kung sino yung unang nailagay sa deck of cards natin, sila yung napapapunta sa ilalim. At kung sino yung huli na inilagay mo or isinama sa deck of cards mo, sila naman yung mapapapunta sa ibabaw ng ating deck of cards. So, in our example, ang stock ay gumagamit ng LIFO na data structure. Ang ibig sabihin, last in, first out. So, kung sino yung last na pumasok sa ating stock, siya rin ang unang lalabas. So, for example, meron tayong ilalagay ng mga elements sa ating stock. Ang process ng pagdadagdag ng mga elements or values sa ating stock ay tinatawag natin na push operation. So, kung magpo-push tayo ng elements, for example, we have element A, siya yung unang papasok sa stock natin because we have an empty stock, and siya yung magiging top ng stock natin kasi syempre wala pang ibang laman. Next, kung susundan natin ito at magpo-push ulit tayo ng another element, for example, letter B, so, nasa ilalim na si A, and ang top of stock naman natin is si letter B. So, pag magpo-push ulit tayo ng another element, for example, letter C, so napatungan na yung ating A and B, ang top na ng stock natin is letter C. And then, kapag pagpapasok ulit tayo ng another element, so that is letter D, top of stock na natin si letter D. So, kung mapapansin ninyo, napapatungan yung mga elements natin. And hindi syempre makakalabas si C, si B, at saka si A kung meron pa tayong letter D. Kung i-remove naman natin ang mga elements na ito sa ating stock, yun naman ang tatawagin natin na pop operation. So, since ang D natin, ang top of stock natin, so magpa-pop tayo, ang unang lalabas dyan is syempre si letter D kasi siya yung top of stock natin. So, nasusundan natin yung data structure na LIFO, na last in, first out. Since si letter D na element ang last na pumasok sa stock natin, siya rin ang unang makakalabas. Ang next na pwedeng mag-pop sa stock natin, dahil ang top of stock natin ay si letter C na, siya na yung susunod na pwedeng lumabas. At pag nawala na si letter C, ang top of stock natin is si letter B na, so siya na yung pwedeng lumabas. And kapag wala na si B, ang top na ng stock natin is si letter A, so tsaka siya makakalabas kapag yung mga nauna sa kanya ay wala na sa kanyang ibabaw or nasa top ng stock. So, yan yung idea ng stock. LIFO, last in, first out. And ito ay merong push para mag-add ng element sa ating stock at pop para naman mag-remove ng element sa ating stock. So, very simple, madaling intindihin, pero mas maintindihan natin yung application ng stock sa ating computer system kapag magsiset tayo ng mga example katulad ng pagbabasa or pag-evaluate ng mga expression sa ating computer. At yun ang gagawin natin sa mga susunod nating video.